Long, ako ka long. Long. Maka. Talong na ako nawa. Ano ba natin rin? Ano, Vichy Doys? Kevin Black, baby. Years later. Long! Oh! Ay, naara man ay kada ay! Oh, nanguha ko kapayas, Tots! Talaga nabagsak ako dyan. Pupupupupupu. Baya ko'y bawi! Dito ni Kobe! Gano'n yung managi? Gano'n yung managi tugit-tugit? Ako abot tayo mo lagay! Sama kami magkwanta magkitugit. Oh, ilang mo? Isa na! Lama, Tots! Oh, wah! Kino! Bubo ko naman kaya nga yung magkitugit. Lagay! Lama, Tots! Oh, sige. At tuloy ka nito report na ka nito. Oh! Kaya pa drive mo ka. Oh! Bisikleta yung driver ha. Oh! Bisikleta, Tots! Oo. Eh! Para mapurumok ka. Sige, salamat! Oh! Asa naman itong tahanan ka nawa. Naman dalian nawala. Uy! Gaya na nagkuwag kapayas. Yung gitugit, yung bubukon ta. Kaya naman itong kaya kabuton. Asa na ba itong tahanan ba? Tung! Asa sa manokan? Oh! Nara ko diri, Tots! Kaya manguha kong pako! Nagdakog! Kanang... Bangko! What?! Ay! Habog kayong pako! Ay, asa mo nito tahanan niya mas manukan nagpaingon. Oh! Tanaw ko sa manukan, Tots! Makrapita! Ah, diri pupikas! Aw! Naara man ay kani ay! Go, okay. Huwag may bangko. Ah! Ah! Eh. Sama na pagkuha akan gala may bangko. Oh! Kaya di man maabot, Tots! Salamat man ko! Kao ka dito ka taas ka. Oh! Po! Ang taas na dito! Ale, dire! Manguwatan pa ko! Takot man ko! Dito, nga! Nakuha pa ko! Mabot ang unahan, Tots. Ikaw, di ka mga pako?